Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Para sa inyo ni guys. May buntag sir. Sir, Sa'yo mo pamati. ako sir, labig panuot na ko ba niya? Balik ako kabuhi. Kung sa'yo may paminos mo kabugi. Rarong gam, palit ako kaluya sir, nana. Kalit na galuya. Kung sa'yo pa. Sir, so, raw nga nervous sir, una-una. Wala na kayo sa oras sa kaop. Sa'yo Ano lakas. sir, sir, nang matingo ba nang pangahaw pa nito, madungan na, nana. Sabay na. Sa pera niya, nang Makakuhan na yun, makatipid na. makatipid lagi na. Sakit ko ba? Sakit ka Nga, na. ganing, buntag pa sa'yo, inom at tubig bugnaw, nana ba? Si electric pan, bukas. Init pa na. Paminaw na natingob jud wa. At sa bagyan? Parang Kung sa'yo yung pinaka-number 1 ni mo rin gusto mo maayo. ano yung balatian sir, ako may hangin ng lawas ba. Lain ng paminaw. Lain yung bro lutaw sir ba. Pagway kondisyon. Wala jud. Pwede na mga kuha mo tulungan. Tapos pati si ano, di na gibati ni. Buta lang. Balik lang po Pero niya. mo kondisyon, dili, Oo, ana. ano lang balik. Sige. Ako na balas uban. Yung sa kayo, pamatin, unsa kayo, asa kayo mo address? Dara sir sa Estrada Estrada. First Street. Sige, basig na kayo shoutout sa taga Estrada first. So tapos na lang sa inyo nga tanan diya. Masilingan. Oro sir. Estrada ka ng Estrada first. Estrada First Street. Riso, pana. Diya nga street. Desano, pana. Diya nga street. Sige. So yan guys, shoutout sa taga Estrada first, no? Digo City, nasa Estrada itong tabangan ng mamayo yung kinapamatis kalawasan, no? Kahit kayo natin kinapamatis, siyempre nabanat sa pagkampo sa Ginoo, sa tarang ng mulo sa buha, manikamot no? Manikamot ko nga mamayo mo, kutob sa kumay mo, kaya kahit kayo natin kinapamatis sa buha. Siyempre sa karoon na po nakakita ng video, please subscribe, no? I-click lang bell button para updated ka sa gina-upload ako po. Kadlaw, comment, like, and share po. Ayan, comment niya. Share lang po guys. O shout out po sa mga followers sa Facebook page, Eric Hilot ng Traditional, sa akong TikTok o sa akong YouTube channel, Eric Hilot, o sa lahat po ng mga OFW. O siyempre sa mga nagka-comment di ay. So ayan, so magsugod ako Hilot guys, para sa inyo kanin, no? Taas kayo nga video ni, kung wala po mga masayod, no? Ay part 1, na po part 2 ni siya, kaya taas kaya akong video, kasi wala po masayod. So ayan, so magsugod ako Hilot guys, Dirito sila. Estrada First, Digo City. Love you guys. Na. Ano po? Nanginan ko. Dito lang taklap. Eh, nagpa-desisyon ka pa Hilot ron. Okay sir. Anak mo mama, nalukan na si mga daw. Oo ba? Salamat sa inyo. Sa Reels mo mga tanaw sir. Nakita ka sa Reels? Makakib ito ng Reels, no? Kung sa gili ni mo, friend. Mukha niya, pop-up niya sir. Kung pop up, no? Eh, sa Facebook, O sa phone, sa itong Eric Traditional. ang Facebook, makakib lang kung friends. Pero sa Reels, makakib man din sa bisagin mo, friend. Ang sa Facebook, kung Palo ka, maura. pop-up yan may. Pero kung sa Reels, bisang gili mo, friend, makakib man siya. No? Isang kinsa lang. Sa mo tanaw kag Reels, tsaka kamay lang. Dari ko to pa. Up. Erong siya ko kamay. Okay na ka na? Nahilot na ba tagawa pa? Wala ba sir? Kumamara. First time naman nun. Oo ba? Hindot din na first time. Kita na kasi mga video. Ano matanawan ako itong babae gani si ang 2.5 na si Ha? 2.5 na si Kato part 5. kaya na Itong puti. O, bladion, no? Mga ito yung malakitaan. Nakatalaga yung makitaan. Ako ito nag-share po sa kong friends ko. I-share po niya. Nagkakuha man to, Surigao. Oo, sabi ko ah. Layo kay Toy. Upat ka tuig na to iyahang tuhod. Kaya mapiang-piang sa basketball sir, pwede po Oo, ganyan na. pwede kay barang. Pwede kay giwakwak.
Sige na pangalan? Unique sir. Dominic? Oo. Masa na kagapon? Ito na, masa, apat, punas ligo. Dami na, pas magom, naglangwas. Mama, ligo. Magbike na, magbike na sir. Magbike, layo ang mga gani, magbike pula ang dalan. Dami na. Maganda rin rin. Mga basketball player tayo ng kalakaw. Magdulak, ligo. Sakit kamay? Wala mo linog sa inyong gabi eh? Action na itong lipong gabi eh? Dapat yata itong lingkod ang tata. Kasi di mong tindog-tindog. Nyadugan mo ganyan undang? Ay, nang linog mo kay makalipot kung ikaw anak-anak ang dilig na. Ang kato ka lula. Baksa mo ko kalipong? Kaya atong katong hinay-hinay ba niya kung muna pupusok anak. Ako ngayon na na basta linog ka na sinihan. Lolo, linog lagi na. Naok ka na uli. Wait. Uli, alangan. Uli juga kay. Kaya musam. Yan sa liga gira. Grabe ng giraha ay uyog man. Pas mato. Yan sa amin. Magkakuan ba ng halay din yan istiri? Kaya mo na naman. Ha?
Nagalilo ba ka dili? Ha? Inom. Sarang, mag-explain ko sa mo ha. Kami nawak ha. Importante kini sa kalawasan ha. Dili lang pala sa mo ha. Apel po ko. Ano dali? Ano balay-balay sa uric acid? Kani sugar. Uric acid, kani sugar ha. So kani uric acid nada na sigarilyo inom. Kani soft drinks, kape, juice ha. Ay, bangin na naman pasag hapon. Ayun, matang pa. Sama. Ha? Pila? Ha? Gamay na. Undang nagpasag hapon gitu niya. Maligo ba? Pagkaman o kuhan, maligo, gula, di na pwede ha. May kadlan siya ba? May namubog na agad. Okay lang na bugnaw kung giubo ka. Kung huwag ka giubo, di pwede ininit. October man itong linog, no? Kailan nausap? Prebon, pero dili lang prebon daw. Kung marag ka na to, ika lang. Yan sa dinambalik kung kasulot ang suda ito. Apa ito? Siyempre yung mga isda dito sir. Nanay? Sa puno ng pilsi manggot? Mamatay na lang ba? Buhay po yung sarang nag-intermit. Kapi ba? Oo. Fighting. Show ba? Ang dami ito, pilsi manggot ya. Gasto ko rin. Gasto, nawatay tayong kayo bang? Kaya tanggong na mga aquarium. Kailan na yung anong pandemic? Oo, pwede. Pwede nga ba, no? Isang adlaw sir, dagang mag-schedule ko na sir. Oo, 4, 5, unong anak. Isang kalimit po kasi no. Tama-tama unong po. Ikaw, Relax po tayo. okay, pangusog po diya. Pwede nga ako. Kapuyang yung kapaw. Oo, yun. Kapaw ito. Pilit, di makina. Bilit yung makina. Ano nga makina? Ihunong po. Ay, sa to sir, wala sugar na sir. Ganyan, ganyan. Ilang labaw ni Moron, pasmos kusog. Ano? Kanang maligog hapon na diyo. Ay, Ha? sige. Gamay na. Tagot kay. Ano mag-bike po sir ba? Bayad niya maulanan. Ano lagi? Pas mo na. Mag-bike
basketball, maligo ko ah. Bawal. Liko daan. Ano no? Yung trabaho pa, may tulog ko siya sir. Ang nag-feel ba, basketball. Wala mo si kalaban, yung una tragdagan eh. Kaya ito papa ba? Napikilang. Napikilang na. Ako ito ninyo din. Sorry, yung paningin mo sir na. Oh, pare. Stroke, kaya lang magiging sinyal dito. Ayun, yung bata ako, makadula siya basketball bro. Kasi mo basiyo. Naman ko siya di pamati. Mas puso, panohod, mas kahon, no? Makuhan daw ang paglain mo na ano, kapal na Diyos. Anong kabuhi? Pag dito na naman maagapan, maduga na ang tao na manakot naglangaw gadi eh. Yung pa, nagtatapo ko bato, no? Yung tras sa'yo ba? Problema, di na po takabalo, no? Diba, magbuhay ng lata. Busog na ito. Taon na ito sakto. Kung ano po tayo, hinay na po tayo. Ano naman na? Pero naman yung bata-bata, parang ganit man mangusok. Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we might ourselves. Adlok ng tao. Lagi, isa lilit mo mag-asa no? Okay, palit mo rin. Kapilit mo. Kamera kayo mo.
King, sigurado. Dala, bumaba sa mga Ya, entah ya. Yang. Ya kan? subscribe sa YouTube bro. Ako ang account nila pa. Subscribe to. Kaya pa ko daw rin. Abli po nimo. Hindi mo kuha mo. Makakit ka no? Mag-views yun. Obvious yan no? Kanang ini mag-scroll ba no? Hindi man mo friend. Kaya pa sa naalan sa ba no? Ang buwan mo ko nung sa Facebook. Friend lang. Friend na, okay ra kung balitan. Ako, share na ko. Makita sa mga friends. Okay ra. Okay ra, share mo. Dili. Dili share Dili sa tagawas. Hindi ka sa reels no? Okay naman. Ang friends naman 5,000. Okay ra. Service mo sa mga Sekarang basta normal lang, 500. Ayun ko. Anong gagawin lang?
City gaya. Kapatagan di City man. Pakaya ra, ilang ka kilometro ano ba? Kung layo, pwede yapon. Mahal na layo, ay di mahal sila na. Ikaw may bayad sa sila na. Padadas, kalibo, anak. Kung dili mo sukol, angin din eh. Ano naman, no? Kaya pagka sinabutan, angin na lang kadagay.